Iya mo ka, maghati. Mamaya ko paano. Wala man sir mainit. Dahil wala man mainit pa po. May dala po kami tubig. Iba po kami. Kasi magkaiba kaya sir ang sige na po kawan mainit, sige na tayo. Kawan kaya mainit, sige. Yan, nasa na sir sa anong lumatanan sa may pagkakanan ng pinakain na. Yan. May mga kumalit pa. Kain po. Diyan sa may labor. Opo. Puro ka mo po ang nagkabit kayo. Tapos buong bacon. Ito mo pa na nagkabit. Tapos duman man sir nagbakal sa Ligaspe. Opo. Hindi pala ito sir. Padupot. Yung Titan, ganun mo. Break time lang. Ito pala. Pag mayroon sir na nasisira, kayo din ang nag-aayos. Tawag ka lang po din.
pa ni ang kulon kang bago, ano? Pero so inod, iba man ang kulon. Tapos ito na ba? Kaya ko lang sabi ka nga, anak ko, ali yung ito na sulami sa ka, makakaulang iyong managad pa init pa sana. Paano na? Muna sir, may gunting. Pasapat daw. Aduh. Magkabatid kaya si Rade. Zero-zero po kaya? Di kinakanan di alawa. Sa araw man ang talagyan ka. Hindi sakto, may nakadala na hindi. Okay. Tama. Ito lang. No. Oo. Tama. Hindi naman na. Sige. Hello. Sige. Ano ba? Kasi Sige. Umundos. Umundos. Tama niyo.
hindi sa akin ka. Di. Sabi ka. Oo. Oo, dos. Wala. Di. Dos. Nawala sir sa kinahon. Hinduan na sir. Magkahulog-hulog na. Hindi pa rin nga, isa nakakaon ka ngayon, magkusog-kusog. Magabat mong pala ninyo, ng mga makina ninyo. Narinig mo na pala niya. Oh. Hindi mo tinanggal so. Dari na ikaw. Sige na ito. Hindi mo nagula sa mga. Wala dos. Iyo. Iya. Dos. Iyo. Iya. Ano talaga man? May tuloy. Iyo. Ha? Iya. Dos. Dana. Dana ang pinay ko ati. Oh. Kasi kanto tao. Tadi na kita magtulak. Dos, yung sa boka. Ano? Tanda mo yung niluluto mo lang. Tanda na mo. Iya. Dos. Tulak. Ano dos? Dos. Yung atas. Iya. Da. Dos. Itu lah. Iya. Dos. Talaga sa ano, wali. Yung. Kaya may garating na. Ari. Hindi na rin mamiminsan. Oh. Tadi. Dos. Sari. Sige. Dos. Nah, nasa ko tadi. Di. Ayun. Parang Tapi. parang paktan sa kay tato. Ari ako wala sa ano. Sige na. Okay. Di. Uno. Dos. Di. Uno. Dos. Uno. Dos. Alam mo yun. Ha. Sa hila mo. Okay. Una, dos. Una, dos. Una, dos. Sabi yun. Okay. Una, dos. Yang magpila. Uno. Dos. Uno. Dos. Uno. Dos. Ayun. Nilang na yun. Uno. Enggak. Uno. Dos. Uno. Dos. Yo. Ah. Di. Uno. Dos. Uno. Dos. Nah, enggak ada dalam dia. Di. Uno. Dos. Uno. Dos. Dia. Di. Uno. Dos. Uno. Dos. Nang dulu. Ikut dulu. Pantay lagi.
Okay naman. Ako, hindi naman ka-answer. Ano? Tayo. Dito ka na muna. Talis-misa yung punto ko. May pangbutas pa sa pagkakas. Hindi na wala magpilit mo na natin mo. Bibili mo. Hey. Ayos ko nga. Napinsan din. Atrasan ako na dito. Full package na lang, walang babayaran na rin. Tayo na lang magbabayaran na rin. O yung utang mo sa akin, bayaran mo lang, tira. Parang tira. Ang sigus mo, parang... Ako na kaya kayo. Oh, ito, hindi na yung warman mo. Sama ko na ito na. Pabili ko ng pass. Kaya mo pala. Sabi ko naman, palitan mo na yung buo sa inyo. Pangit niya kajami. Wala. Kailangan. Hindi ko pa hindi ko buksan. Mga doon mo na. Ang nagkailan niya, nagkapan ako. Oh. Gagamit ka? Hindi tayo ng gamit yan. Kung di man yan. Gas ng kanya. Dalawa yun. Dalawa ka. Sabi ko mo, 10 times. Nandahil sa iyo scatter na bago buhay ko. Napakapuro na yun, babay ka lang. 10 times. Kukuha na rin ang bagong motor. Lagi pala yun. Baka ibang kung hindi na. Contract. Tapos, instruction, gagawa. Uy, pwede po muna na. O ba yan? Ano yan?
pinapagod ko lang yan sa adik. Hindi, huwag na. Visit na ako dito eh. Alay, may babayaran ka? Balik ko na! Ma'am, may kulang pa po kayo pag payment? Ano? Magkano muna ako sa nanbang? Pwede naman bank transfer nyo na lang. Oo. Kasi hindi kami naghahawak ng pera. Isip Ay, mo hindi. rin. Ano? Magpunta pa ako dun sa binayaran ko na muna si Sir, yung pangalawa, yung pang-tatlo, bibisita muna sa akin Sir yung land bank. Ang gustong sabihin nun, titingnan kung nagpa-deliver na talaga ako ng machine. Bali. Oo. Saka naman ako po, release ng pang-tatlo. Saka pupunta naman ako sa kanya. Ano sabi sa isa? Bali after yung payment. Kasi malis na. Uy, nandito na rin siya. Nahiya siguro sa akin magsabi. Naya din. Kaya kami na lang. Kaya nagsabi mga tabi na ako, umalis na eh. Ano sir, pag nakumpleto na ito sir, itong machinery, ibibigay ko yung yung pinapirma niya sa akin. Hindi kayo ma'am nag-RFC, nag-land bank kayo? Mas maganda kasi talaga kasi sa RFC, 10% ang taas. Pag sa land bank kata, 6% pa. Mababa sir sa nagba. Napagsunod na lang natin sila. Nasa natin eh. Ang hindi. At hindi rin ba yun pa yan? Pagkatang din muna. Ay, ako pala. Bangon pala hindi. Maalam pa ako sir kung sa kuyang ipapainin ko pa kaya ini. So, gusto ni ma'am, nilon nyo? Lahat. Lahat hindi naman ni kaya. Dapat pala na gano'n ako kayo ma'am. Dalawang machine. Tapos may Titan pa kayo, may marid na. Yun ang kadagdag ko hindi sir kaya maliit. Kaya nagkuha kaming malaki para sa amin mayroon na malaki. Para may naman ka na sa iba. Oo, kasi lahat sila maliit. Kaya yung Dai, ipataas mo lang. tama na dahil pa ako sa iyo pa ipapainin ko pa yung sa lang ay ito na oo ano nga ang gusto mo sabihin naman ng ang kapatid ng taon dahil maano pa ako sa landmark makain pa ako ang resibo na nakapadeliver na ako. Baka nga sir, sa aga, nakabigli na kami sir, sa aga, lalakot. Si Sir Noni, sa palibak sa si Sir, busy man siya, kami nagpunta. Hindi niya po sinihayag, hindi niya pa man natin Sir automatic na ulit sa bangko. Dahil may nagbisita sa inyo na magka-interest ng Sir Kiarong ka. Pero pwede inyo ito. Saka, nagpista da sa inda Sir, so agong, Iyo si Sir Denmark. Kaya nga naman yung pinahan. mahal na kaya Sir Runyan ang karne, sa 1 kilo, 400. Oo. Grabe. Kaya di man kayo naghanda Sir. Ikaw na, kundi. So tama lang kayo talaga Sir. Nag-absent ba kayo si Sir? Dahil man nag-ano. Dahil naglaong ito pang sabay lang. Yes. Ay na, naman si Sir.
pero nag-ani. May pig-ayos ka mo, sir, kang Biyernes. Biyernes, Ah, parang, sa, saan kami kayo? may iba mo, sir, si sir. May iba mo, sir. Eh, dahil garo na sa naga kami kayo. Ang sana na. Ang Biyernes. Pero nag-iyak na duman ito, pero nag-ani man sana. Si, sir, Oo, nag-ani siya. pumunta ka naman sa office, ma? Iyo buta, ano naman kami, nag-training, sir. Yung sabi natin sa ko, yung training na daan. Iyo po, para makudulo ko ang training dahil so mga aking kaya, sir, ang mga ang tulo naman, sir, so pag-training ko. Sabi niya, sir, pag hindi pa na ang timaray, mabalik rin yung mga pira sa pagkabayo. Ano naman, unlimited yung training di ba? Pa? Unlimited naman yun. Unlimited naman yan. Parang nga, sir, parang ang first time yung mga Garo. maluman man sa nato, sir, pag okay na, kama kumplito pa ako dati. Nandun kami, sir, kako lang kami mahal naman pala talaga mga presyo ka niyo. Machine, Yan mga pang commercial kaya. hindi talaga. Halos ganyan naman lahat pa pang commercial mahal. Pero pag yung mga pagpapahay, okay. Hindi kaya, sir, hindi naman kaya ang pag sari-sari store kaya, sir, kapulo na kaya hindi sa mo. Garo sa barangay niyo ha? Ano ba? Garo sa amin. Eh, Bawat bahay na sa gilid ng kalsada, garo siya may tindahan. may tindahan. Puro may tindahan. Hello? Niyo. Iyo? Pero magiging business na rin, lalo pag sanay na yung mga tao. Ah, Wala pa. ano man, talaga, sir, ang mga tamo, Hindi ko nga lang din ako ano, kapital. Mga business na. yung sir, patao ka na ka, ano? Ako na isang maintenance. No. Kwarta na lang ang kulang. Yung sir, magkakatayan ka, sir, sa luto. Ikaw nang nanalo, kuha. Iyo. Kaya minimum price yung sa loob, yung sa 60 Luto daw yun, sir? Pero minsan, bakuta, minsan kapag lang nangyari yung ano, ang gobyerno. Lalong naggasto sila kang eleksyon. Ano pa?
Binabawi. Mabawi man sana. Barawi ako naman. Maano ang sabihin. Basta ko na rin. Yan, sir. Diba, nasa na. Madali naman sila pala. Pag Ang abala na lang si sa likod. Maayos pa kami dumaan, mga butas pa, mga kanay. Kasi yun pa. Yun kasi ang problema sa kanila, yung construction, matagal na namin nare-reklamo. ang arin. Yun po. Gawa nila yun, hindi naman yan sa amin. Ito lang yung mag-install. Aw, iyong sabi ninda o sa Induda Sa kanila niya. Inasa na naman nila sa amin, ayaw na nilang bumalik, ayaw na nilang gumasto, pocket bayad na sila. Dapat pala ilagay ko ng pagpagdala ng sinda. Ano magbalik. Hindi mo na lang mapag-istorita, lalong sa barangay lang. Sige po din, ako ma-istorya. Nagmamadali naman nga ni Usinda. Nagmamadali na ano, pagkatapos-tapos. Mauli na da Asinda. Naglarga na. Sabi ni Juma, ay baka na mabalik sa aming Martes. Ay, sayang. May itulis ko takbo niya. Pwede ko na? 9 months. Ay, dahil na pwede. Kasi tama ko sa iyo, sir. Kasi sabi ko, sir, may bago na ko niya. Kawalin mo na ito! Picture pinalas na ito no? Wala. Una kita pan-record. Ay lang. Picture na mo. Ay, kami po. Sa inyo. O, syempre, kung may documentation sila. Yes po. Mabalik sa agad Kasi wala rin. kang Ang ng picture na bukas. Ay, sir, may bago kita pa. Galing na ako ba? Bono Luz. Oh. Banti pa. Tulog na kaya agad yung sa amo. Hindi na ako bayad. Pero dapat natin. Pag na yan, dapat na yan. Dapat na harang. Pag kinatang mo rin natural siya, ibig sabihin mo na. Picture na, picture ko. Ha? Kaya mo gusto ko na yung ay, ano ko ito? Ulo kong ni, umulis ka na ulo ko. Umulis kayo wala ka loko. Yan ako ni. Sa mga magabal ko na natin na sige na mga. Ay, tama na mga mag-ian na ito nga. Pero magdulong talaga. Pwede ka, sabay ko alam kung kaya. Pwede Ano ka ang bago ka ng laga? Lumis. Ano na ko mo? Unang tingin.
YouTube. Wala. Dito. Di ba gawin? Napakaraming ka. Sa aga po ito naman na ano. Para ano pa siguro. Ano sir? Grabe pala si sir. Pagtanong sa bisita na pala. Ay, baby, sa cellphone ni mama.
Ay, isa lang. Hello? Ito ka muna. Lagi. Turun kusog. No, sa kusog. Check up ba yan? Anong kaya mo ang oras na?
Lahat. Hinit ko. Lahat. Atras. Atras ha. Kaya naman yung kumpleto. Kumpleto. Go. Isunod mo bibi kumpleto. Palusos. Tandaan. Noon. Okay. Sige na po kami. Yun ma. Telepon mo kaya? Di ba, may picture pa kayo na likod. Di mo ano, gusto na tago. Paano ba ako, sir? May EBR po ako. Nata, sir. Pag kada machine, dapat, sir, may EBR. Hindi po kaya mong sa Albay, ang baba ng supply ng kuryente mo. Oo. Halos karamihan yung sila namin is yung kuryente. Yung Kaya advisable talagang gumamit ng EBR. EBR. Mabuti na lang kung yung supply nito nakadirekta kayo sa transformer. Burma ay sarili kayong transformer. Oo. Kaya na kaya yan. Kaya lang, sir, sabi, mahal naman daw yung transformer. Ayun, sir. Ayun po. Pero yung binili nyo nga, apat yan, di ba ma'am? Umabot ng 20 plus EBR nyo. Kasi nasa 5,000 yung isa nyo. Oo. Pero buti may discount ako sa Ace, sa SM. Magkano? 10% siya. Kaya nag 4,500, sir. Ang isa. Ang kamay mo, Oo. naka-minus ka ng 2,000. Kaya naabang ko yun, sir. Uy! Hindi mo magbalala ng tao. Susa? Ano namin ito? Ano naman ito palay mo? Meron pa rin ako doon. Aliyo to
Mga ibang reliyon. Iba nga na yung reliyon. Anong nag-aapot? Sa inyo. Hindi ko makikita masyado ang ano. Ako daw sa cellphone ng iba. Iba naman. Nakabidyo na. Mariani, sirta, nakabit na. Waros mo sudah. Gasket. Dipisilon man palan iya. Sa kutsilyo ka. Di lamang kami ka-anserta tao. Ito, gawang labas na ito ma'am. Skill lang nakakalam nito. Iyo ano? Dipisil man palan iyan, sir. Kaya day naninapig trabaho. Eh, kaya naman ito nila. Ma'am. Kaya lang siguro kung mayroon pa sindang bakanting oras. Tinaupan sa Indoser. Sige. Mas malaki na ang asawa din na sa amin kasi kontrata sa amin. Iyo. Ayaw na, sabi na ito na.
pagkaskitan. Pantay mo sa Tapos naman ka mga techniques mo. tataas man talaga ito. At yung gaski. Yung mga easy. Kaya pala nagsasabi, kataon na da ka mo cancer. Kaya pala sir, winalot na sa indaw. Pati, tao, ang tando. Dito yung pangalawa. May souvenir lamang kami, sir. Sa pag-iling-ilingo na sumasin me. Araw ka ang pigibo. Salamat. Ini. Dipisilon man pala. Aray sa adison. Arog man nga talaga ka-answer ang kaibaba. Okay. Ah. Pigsabihan ko nga ni Isinda. Tapuso na niya ko nindo yan. Aram na ngayon kang technician. Yung sa una nito sa Dapat sir, duman ako ta sa ibong iyan. Nang pagkatapos ka ni sir, nagre-report pa ka mo duman sa Ligaspe. nauli na kami, tapos ma-report na lang kami sa GC. Tapos kung mauli pa kami, balik pa. Anong oras na ulit pa kami? Gabi na nga kami dito, anong oras na? Nato sir, kung nato di ka mo sir, di nagkakatulog dyan sa opisina, baka pwede man dyan sir. Kasi ang problema kasi ma'am, minsan yung schedule nila, naga. Ah, Kaya, uwi na lang kami. oo. Tama sa aranina ito, duman sir, ade. So schedule ang pighabol nindo. Gusto namin importante ka na eh. Ito baga tinistinto sa tabako, tinito lang yung mga later. Ibaba man sana pala ito, kaya pala. Ma'am, ito din na namin kakabit yung isa. Iyo sir, dahil tago ng pagkabito. Iso, makatakoton man pala mga. Testing lang yan. Oo, okay lang po. Marangani ang pagtitesting na nindo sir. Nangani, sigurado naman. Bata alawig ka mo sir.
Tapos pala. Napipibidyo mo? User pag video mister ta. Araw pa lang ka ng pigikibon ninyo. Di lang ko mo sir Hindi man. may ebidensya kami. Dalaog. Ay, sila. Sumawado. Sumaw. May uli. Dua. Ayo tabi. Makwa lang ako. Ate Tisa, pakikaputa na inito may maanong yelo oh. Bibig. Kaputa na ini. Ate Tisa. Oh, sige. Ano? Ano ka ano? Ay, ito ipadugod check ka daw mamaya. Parang bukong kang video ako. Luman pa ko sa bibig ka. Luwas. Duglingan niya sir. Luman pa.
Thank